Ito pala, ang isda na isa sa favorite namin ng pamilya ko. Bukod sa malaman, mura, and talagang masarap siya. Anong isda ito, Mama? Ito yung tinatawag na maya-maya. So, pinaikot ni Mama ito sa chicken breeding. Kaya masyado siyang malasa and spicy. And pinirito para maging super crunchy. Yan siya. So, diba? Super malaman ito at hindi siya matinis. Sarap nito isaw-saw sa chili garlic na may konting calamansi and soy sauce. Ayan siya. Gusto rin ito ni Rasmus. Pero hindi namin siya sinasanay. Kasi ano lang siya, galunggong. So ayan. Wala lang. Share ko lang.